Perfect. Ang sarap. You can see? Ayan. Makita talaga ninyo ang mango. Napakasarap, guys. Hi friends! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Kiz. And if you are new here, don't forget to subscribe and hit the bell button para naman ma-notify kayo every time may i-upload ako na video. And of course, don't forget to follow me on my other social media accounts. And for today's vlog, so may new video tayo today. So, gagawa tayo ng peach mango pie ala Jollibee. Ayan guys, and I am so excited na i-share sa inyo kung ano yung mga steps and mga ingredients na gagamitin natin para sa ating tuna pie ala Jollibee. Ayan guys, yung mga ingredients na yun is very basic lang. I believe makikita lang natin ito sa bahay natin. So, no need for us na lumabas para bumili ng mga ingredients kasi napakadali lang ng mga ingredients na gagamitin natin guys. And kaya at abot lang sa bulsa. Ayan. So, it is good for or perfect para sa ating merienda and pabaon natin sa ating mga kiddo. Ayan, guys. So, I am so excited na gagawin na natin yung peach mango pie ala Jollibee. Kaya naman, guys, let's start! Ayan guys, welcome back. And now, ipapakita ko na sa inyo yung ingredients na gagamitin natin for our mango pie ala Jollibee. Ayan, so yung first ingredients na ipapakita ko sa inyo ay dapat meron tayong mangoes. Ayan, obviously, kasi yung gagawin natin is mango pie. Ayan, so kailangan natin ng mango. So, it's okay kung ilan yung mangoes na gagamitin ninyo guys. Depende yun kung ilan yung gagawin ninyo na mango pie. Ayan, so yung next is kailangan natin ng lemon. Ayan, pwede sa calamansi or lemon, it will do guys. Para lang sa ating mango pie. So, okay na yun kung calamansi lang meron kayo. So, go! And of course, meron din tayong bread. So, kailangan natin ng bread. So, obviously guys, medyo nakuna na siya kasi ginamit ko to siya sa tuna pie vlog ko. Ayan, so kung di nyo pa nakita, please check out ninyo doon sa aking previous vlog na in-upload ko. So, ayun, gumawa din ako ng tuna pie ala Jollibee. So, ayan, check na lang guys. And of course, meron din dapat tayong breadcrumbs. Ayan, so as you can see, nakuna na din siya kasi ginamit ko din ito sa tuna pie ala Jollibee ko. Ayan, dapat meron kayong breadcrumbs. Ayan, and aside from that, dapat meron tayong egg. Ayan. Perfect. It's okay kung ilang egg yung gagamitin ninyo guys. Depende kung ilan yung gagawin ninyo na mango pie. So, okay na yon. 1 or 2 or 3. It's up to you. Ayan, dapat meron din kayong sugar. It's either brown sugar, white sugar, kung ano yung andun lang sa bahay ninyo. So, okay na yon guys. So, sugar. Ayan. So, ayan guys. I am done. So, yun lang yung mga basic ingredients na kailangan natin para sa ating tuna pie. Ayan. So, I guess, affordable and madali lang gawin itong mango pie ala Jollibee natin, guys. Kaya naman, let's start!
and now we are done with our mango pie ala Jollibee cookbang. Ayan, so I am so happy and satisfied sa niluto natin, guys. Ayan, so ipapakita ko na sa inyo yung ating mango pie ala Jollibee. And tadang! Ayan! Ito, guys. So ito na yung output. Medyo napagod ako, but all in all, I am so happy kasi ayan, kita nyo naman yung niluto natin today. Ayan, so it is perfect for our merienda. Ayan, so I guess, guys, napakasarap talaga ng lasa nito. So I suggest na ayan, gumawa din kayo nito at magluto din kayo nitong mango pie ala Jollibee. And sa hindi din nakakita ng aking tuna pie ala Jollibee, ayan, please again, check out ninyo sa aking previous vlog. Ayan, gumawa din ako ng tuna pie ala Jollibee. Ayan, medyo nalilito na. Kaya, tikman na natin ito. Kasi medyo nagutom na rin ako kanina while nagluluto. So, tingnan natin. Perfect. Ang sarap. You can see? Ayan. Makita talaga ninyo ang mango. Napakasarap, guys. I know magugustuhan niyo ito. Yan. So, ayun, guys, I hope na nagustuhan nyo ang video na to at nagutom kayo. Ayan, kung nagustuhan nyo ang video na to, hit like, and kung may comment and suggestions kayo for my next vlog, comment below and i-share nyo naman to sa mga friends nyo na gustong kumain ng mango pie and of course, gustong matuto kung ano ang mga ingredients at kung paano magluto ng mango pie ala Jollibee. And ayan, guys, thank you for watching. See you on my next video. Bye!